anak ko, yung bunso ko. Aga niya nagwalis. Siya na nag-ipon ng tubig, siya pa ang nagwalis na maaga. Tingnan nyo guys, nagwawalis pa rin hanggang ngayon yung anak ko. Nakaligo na ako lahat-lahat. Nakapag-asikaso na ako sa bahay. Nagwawalis pa din siya. Ma? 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 Ayan guys, tinulungan na ng ate niya si John Bert kasi marami-rami din talaga itong pinawalis na ito sa labas. Sabi ko tulungan niya na kay parang napapagod na din. Grabe ng pawis niya. Ayan, thank you sa mga anak kong street sweepers. Hindi man, basta wag mo pakialaman yung bee, para hindi man kayo anuhin yan. Very good man. Hindi na dahan-dahan niya kasi may bee dun sa tabi. May ano yan, bubuyog. Mayuda? Anong ginagawa mo dyan? Ba't nasa labas kayo? Yung iba nasa loob, ayun oh. Itong dalawa, namamasyal sa labas. Oh, hindi kayo makapasok dyan. Kainit man yan. Ay! Ay! May butas! Kaya pala nakalabas. May butas man. Ano ako guys, magputol ako ng kahoy para panggato. Ay, nagtulog man ang mga sisiyo. Nagbilad-bilad man sila. Nandun sila sa mainit. Nagbilad kayo? Ha? Nagbilad man. Kaya may sikat ng araw man. O kayo? Ikaw, ano? Nangitlog ka na? Ikaw, ang dami mong babae. Dami-dami mong babae, oh. Isang barangay yung babae mo. Ayun pa. Mga babae mo yan. Ayun pa. Ang dami niyang babae sa buhay. Ayun pa, may mga sisiw. Kaya ako talaga, ang dami-dami kong kailangan linisin. Dahil dyan sa mga manok na yan, oh. Pag dito, dumaan sila, may iiwan na ipot. Ito, nagsunod sa akin. Oh, bakit may karton dito? Doon sa taas na hulog na. Kaya nililiparan nila, oh. Ganyan yung paligid ng bahay namin. Puro manok. At puro ipot. Ayan mga kaibigan, naglilimlimis siya. At may nakita na naman akong itlog. May piprituhin na naman ako. At yung iba nandoon. Nangingitlog yan. At ito pa. Kanina may nangingitlog dyan. Kinuha ko na. Kumuha ko dyan ng dalawa. Ito mga kaibigan yung ano yan. Rhode Island siya. Na tawag na klase ng manok. O kayong dalawa, ba't hindi kayo lumabas? Binuksan na nga yung ano nyo para makalabas naman kayo. Naiwan sila. Yung iba nandito sa labas. Ayan o. Laya silang nakakagala. Ngayon. Ano? Gutom kayo? Gutom kayo? Ikaw? Babae? Gutom ka? Maubusan na kami ng uling. Kaya, magkahoy muna ako. Mag-init kasi ako ng tubig. Kasi, plan ko magkatay ng manok. Kasi yun nga, katulad ng sinabi ko
sa last video ko na kapag walang-wala kami, wala akong maibili ng pang-ulam, no choice, magkakatay ako ng mga alaga namin. So, kaya kailangan kong mag-init ng tubig para yun, pagka, di ba, pag magkakatay, kailangan mo ilublob sa mainit na tubig yung manok para matanggal yung mga balahibo. Kaya nagtali ako ng buhok, mga kaibigan, kasi sobrang init. Init. Mamili ka na sa mga alaga mo at magpaalam ka na. Nakuha ako ng itlog doon, 2. Pero hindi ko pa niluto. Hindi ko pa maniluto. Yan, nangingitlog. Huwag yung nangingitlog. Yung mga pinanggal ito, mga kaibigan, dun sa kusina namin. Wala pa kinabangan pa pang gatong. Ito pa kinabangan pa yan. May mga langgam. Oh, what's that? May mga kaldero dyan na hugasan. Mamaya hugasan. Pag may available time kayo, bigyan nyo ng time. Jade, pahugas daw, be. Huh? Ano? Pahugas ko. Sorry. Nito. AI. Ba't niyo isama? Isasama ko yan. Sineperate ko lang kasi madali siya Uy, Diyos, mga kanibal! Tatanong ko yung bito ka. Kanibal. Merong plant na Merong plant na kumakain ng daga. Uy, dali na luto ka na. May plant na kumakain ng daga. Meron yung malaking Ay, alam ko na. Oy, ayos sabi, nga yun. ito yung plant, hindi daw, vegan. Hindi daw? Kahit yung plant, hindi Bilis vegan. na, kay What's that? Ay, vegan. Sa taas, may parang ganun sa Be, dito ako magluluto, oh. Dinidilaan nila, na-attract sila dun sa Siyempre, ang mga daga, baga, may sa pagkain. Dito ako magluluto, be. Pagkatamis. Gusto na rin to. Hindi pa man siguro may sira doon. Oo, pakilagay. Sabi ko parang bisko doon sa burger. May nailing ka ng ano? Ano dapat dinarinig mo? May may nailing ka mo. Be, tanggalin mo yan sa nagka-count cheese. Nailing ka mo daga nagka-count cheese. See? Hindi like in real life. Bakit cut sa tapos kumakain ka ng cheese? Bakit ba? Gusto niya yun? Uy, ano ko na gusto ko ng cheese. Magutom na ako. Kuya nga. Ayun, may itlog. Prituhin nyo kay bago prituhin na muna. Okay. Ano mo gusto na set up? Ay, scramble na lang para mabilis. Kain. Ayun, oh. Dapat not familiar. So, ang luto namin sa manok ay tinola. Request ng bunso ko na tinola yung luto. Oy, mas ano kayo? Hindi ko makita. Dalawa na lang yun. Oy! Good epic. Cut! Hello! Kalahati na nga lang, mahulog ka. Balik!
Ano nangyari doon? Magluto tayo scrambled egg. Oo na. Oo na, Wally. Oo na. Nasaan na, pwede na mag-scrambled egg doon sa ano? Doon sa pot, ay sa kaserola. Ayaw. Bago ko ito i-gisa. Oh, bato ano? Nandiyan si papa mo? Ay, ano? Pwede na ilagay doon? Kaserola. Ito, mainit ko pa. Ano? Sobrang init na ng wait lang, tingnan ko nga. Sumubo Wait siya lang. May sabon to. Sumubo? Bumula? Uwi na? Ay, wait lang. Tingnan ko nga. So, hindi na po sila makapaghintay mga kaibigan ng niluluto kong ulam kasi late na nga. Tanghali na, gutom na sila. Kaya nagluto muna ng egg. So, mamaya magkakain tayo, merienda na to. Oh. Ano oras? Yung pamangkin namin si Gia umuwi, wala pa akong niluto. Ay, may kanin na pala. Pero, ulam wala pa kaya nag-boiled egg ako para may ulam siya. Nilutuan ko lang 2 itlog. Yun na muna yung Betlog. inulam niya. Tirahan ko na lang siya nitong lulutuin kong tinola. Nandito lang sa gilid ng pinto yung kala namin. Kaya pag nagluluto ako dito, dito ako nakapwesto. Ito yung mga, pinaghalo ko na yung bawang sibuyas. Ito yung luya. Na ipagigisa ko dun sa lulutuin ko. Ayan mga kaibigan, luto na po yung aking tinola. So wala pong, masarap sana nito, may may papaya, malunggay, tsaka dahon ng sili. Kaso wala kaya na lang, bunga ng sili na lang para mabango. So ayan po, kakain na kami.